sa Junior Church. Dapat uh, pinapalitan nyo yun dun. Siya na lang palagi. Dapat uh, si Tutoy mas nakakapakinig siya kaysa nagtuturo ha. <laughs> Kayo mga may anak dun sa Sunday Schooler, mga juniors, gustong gusto nyo si Tutoy nagtuturo sa inyo mga anak. Kayo ayaw nyo mag-commit, mag magturo mag sa Sunday School si po ay hindi nakapag-aral. Hindi siya marunong magbasa. Uh, yun yung, yung, yung katotohanan ng uh, mensahe ng awitin kanina. God uses ordinary people. No? Uh, kaya napakahalaga po na maunawaan po natin. Sa kanta pa lang, pwede na tayong mag-invitation. Hey, ma Amen. Ganun pa man. Music is good, but there's no substitute for the preaching of the Word of God. Alright, yeah. okay, tayo pong lahat ay tumayo at tayo po'y mag-aaral ng salita ng Diyos for less than an hour. Maybe 30 minutes and one hour. Ah, uh, tapos na po tayo. Malilas po ito kasi tapos na tayo sa introduction. We'll go We will proceed to the, the main topic. Huh? Colossians chapter 1. Colossians chapter 1. Let's read responsibly, starting in verse 3 down to verse number 14. Are you there? Colossians chapter one verse three. then sabay sabay sa verse fourteen. Alright, in verse three, the Bible says, "We give thanks to God and the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you, since we heard of your faith in Christ Jesus and that which have all the same, for the hope which is laid up for you in heaven, whereof you heard before in word of the truth of the gospel, which have come unto you, it is you know always the beginning to for truth. It is that also in you since the day you heard of it. You know the grace of God into it. As you also learned of Epaphras our dear fellow servant, who is for you a faithful minister of Christ, who also declared unto us your love in the spirit for this cause we also since the day we heard it do not cease to pray for you and to desire that you might be filled with the knowledge of his will in all wisdom and his spiritual understanding that you might walk worthy of the lord and to all pleasing being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of god he is strengthened with all might according to his glorious power and to all patience and long suffering with joyfulness, giving thanks unto the Father which He had made us meet partakers of the inheritance of the saints in light, who had delivered us from the power of darkness and hath translated us in the kingdom of his dear son, in whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins. Dakilang Diyos, ang mga kapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami papa O Diyos, sa patuloy na paggabay, pangungunan Diyo po sa amin hanggang sa mga oras na ito. Salamat po sa mga napangganggan po namin, namin mula sa Sunday School, mula sa, sa mga awiting na pakinggan po namin mula sa choir, sa specials. Thank you for the messages. Thank you for the music. Thank you for the good music. And I pray na patuloy po kayong pangunahan sa nalabing oras namin sa oras na ito sa pag aaral lang yung mga salita. O Diyos, kayo po ang patuloy na magsalita sa kalagitnaan po namin. Gamitin mo lamang po ang bibig ng At O Diyos, please, abutin mo po ang aming pangangailangan sa umaging ito. Bigyan po, po kami na maayos na internet connection. Maayos na sound system pang ng Diyos. So ganun, ang mga kasama, hindi namin kasama sa actual ngayon ay makarating pa rin po sa kanila yung inyong minsahe na maliwanag Panginoon Diyos. At anuman pong maliwanag na maunawaan po namin, tulungan niyo po kami na ito'y may isa buhay. O God, maraming salamat po. Pagpalaan niyo po ang aming pastor, pastor Hill, pastor Ed, ang mga pastors and preachers na nangaralang yung mga salita sa pagkakataon ito. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan ng kaluwartian po sa inyo at patawad muli sa buwan pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Please be seated. Alright, I hope we're ready. Handa na po ba kayong makinig? Hindi na po ba kayo inaantok? Pero wag po kayong magalala, gigisingin ko kayo pag kayo ay inaantok. Amen. Alright, tulad ng sabi ko kanina, the purpose, the very purpose of this book is to combat errors in the church. The church at Colossae, the Colossian church. And to show the believers that pakita sa kanila yung mga mana palataya that everything they need is in Christ Jesus. Lahat ng kailangan ng mga mana palataya ay si Kristo. Ibig sabihin, lahat ng kailangan natin sa ngayon ay na kay Kristo. Opo, huwag na tayong magtaka doon. Talagang siya. No? Kahit meron kang lahat ng bagay, pag wala si Kristo, parang wala kang lahat. Parang wala sa iyo ang lahat. Kasi bakit? There, merong emptiness. May kulang na na ang mag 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 fulfill up lang yan walang iba kundi ang Panginoong Hesus Kristo. Kaya nga what I want you to realize this morning, 'no? Kaya ang title lang minsan nito is realizing what Christ has done. Try to realize kung ano ang ginawa ng Panginoon sa buhay natin. I-realize lang natin, 'no? Ah, uh, ayan ang emphasis ni ni Paulis sa sa so chapter 2 and chapter 3, pinakita niya kung anong ginawa ng Panginoon. Kaya nga pagdating sa chapter 3 and chapter 4, tinalish niya yung mga believers, mga mananamparataya sa kalose, kung ano ang dapat nilang gawin. Kaya nga, uh, realizing what Christ has done, the first tendency, ang unang dapat mangyari sa buhay natin is, you will trust Him all the way. That's the first thing. If you realize what Christ has done for you, you will trust Him all the way. In chapter 2 of the book of Colossians, in verse 6, As ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. In verse 7, Rooted and built up in Him, and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Uh, did you receive Christ in your life? Pwede, bang, pwede ko bang matanong? Tinanggap mo na nga ba si Kristo sa buhay mo? Yes. Sabi ni Paul, So walk ye in Him. You ought to walk or to live with Christ. Mabuhay ka o mamuhay ka kay Kristo or isa buhay mo si Kristo. And you cannot live with Christ if you will not trust Him all the way. Amen. That rooted and, and built up in Him and established in the faith as you have been taught abounding therein with thanksgiving rooted or grounded and built up in the faith in Christ as you have learned from the teachings not only of, of, the Apostle Paul but, the, but Christ Himself. Ito mismo ang tinuturo sa atin ng Panginoong Isok na dapat tayo ay rooted and grounded by the faith. Tayo ay, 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 ay grounded ng ating pananampalataya sa Panginoong Isok Because you're going to trust a person na hindi mo kilala. Pwede ka pa magtiwala sa taong hindi mo kakilala? Of course not. Yung ngayon lang kayo nang ligaw? Nagkita kayo sa mall? Nagkita kayo sa outing? Nagkita kayo kung saan? Tapos sabi niya, pwede bang manligaw? Ha? Magtitiwala ka ba kaagad sa minsan pa lang kayo nagkita? niligawan ligawan ka na. Sasabihin sa'yo, mahal na mahal kita. <laughs> Pagamat yung iba sa inyo, nagpapabola. Ang sabi, ang palusot ng mga lalaki niya, na love at first sight ako sa iyo. Ah, naniwala ka naman. Kapatid, mang manglanginan yung naniwala doon. No? Pero the truth, the, truth is, magtitiwala ka lang sa tao kung siya ay nakikilala mo na. Di ba? Kaya nga napahanga ka di sa asawa mo ngayon. Kaya nga nagtiwala ka sa asawa mo ngayon. Kasi bakit? Kunti, kunti, unti, unti mo siyang nakikilala. Sabi mo, totoo pala yung sinasabi niya. Ha? Totoo pala na mabait pala siya. Hala, nagbibilang ka na ng mga good traits. Iniisip mo, siya na ba yung aking uh, aking a uh, uh, anong tawag doon? Light and shining armor. Siya na ba talaga yung ibinigay mo sa akin, Lord? Ha? Marispeto pala siyang tao? Ha? Masipag pala siya? Ha? Uh, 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 maalalahanin pala siya? Lagi niya ako tinatanong, Kumusta na you? Ha? Kumain ka na ba? Pahinga ka naman. So nakita mo, oh, maalalahanin siya, marispetong tao, matalino pala siya. Ha? At habang nakikita mo yung mga good traits sa kanya, napapahanga ka at nasasabi mo, oh, totoo pala siya. Kaya unti-unti nang -unti, -unti lang nahuhulog yung loob mo. Di ba ganyan nangyayari sa inyo, mga baba, mga um, girls? Nung bola lang kayo nung uh, boyfriend nyo ngayon, naniwala ka naman. Kaya hindi mo na ma, hindi mo na ma-break up, break up eh. No? Kasi nakarating ka dito, nakarating kasi ako, mag-boyfriend, mag-girlfriend na kami. Paano ko mo naman siya i-break? No? Kasi tinuturo nga naman sa si church na ito, pag hindi ka pa mag-asawa, huwag manliligaw, huwag magpapaligaw. Eh, committed ka na. Sabi mo, engaged na kasi ako. Ilang taon yun, nagsasabi noon, 14 years old. <laughs> Pero ang totoo doon, kapatid, hindi ka magtitiwala sa isang tao na hindi mo kilala. Kung kaya ka man nagtitiwala sa kanya, dahil nakikilala mo siya, nakikilala mo siyang unti-unti. At mind you, makinig kayong mabuti, young people, makikilala mo lang yung, yung tao pag mag nakasama mo na siya sa loob ng tahanan. Malalaman mo, saka mo malalaman na tamad pala yan. Saka mo malalaman na grabe palang pasawayan. Saka mo malalaman na, na hindi pala yan marespeto sa kanyang magulang. Kaya huwag ka basta-basta magbibito ng I love you sa taong hindi mo namang kilala. Ha? Huh? Amen? I want you to realize what Christ has done for us. Kung ano dapat talaga ang ginawa, ano ang ginawa ng Panginoon sa atin, kung marirealize natin kung ano ang ginawa ng Panginoon sa atin, may sigurado ko, pagtitiwalaan natin o ipagtitiwala natin ang buhay natin sa Panginoon. Oh? We, you will trust Him all the way. Amen! Just think about the gospel. Nari-realize niyo ba kung anong ibig sabihin ng gospel? Kayo ako isip ko. The gospel is the death the burial and the resurrection of the Lord. That's the message. Yan yung hindi mo pervert, hindi mo hindi mo corrupt na kahit na ano pang uh, version ng Bible. No? Uh, by the way, ang King James Bible is is the complete English Bible from the original tongue, Hebrew and Greek. No? The rest of the Bible are corrupt Bible. So, ang kagandahan ng kahit corrupt Bible, kahit NIV yan, over 30,000 words ang napalitan o nabago, o na wala, kinurap, ay uh, hindi nila makurap mapalitan yung gospel. No? Kasi yung, yung, yung mensahe ng gospel is simply the death, the burial, and the resurrection of the Lord Jesus Christ. Kinakailangan mo lang sa palatayanan ng Panginoon sa ginawa niya. And He sacrificed many things for you and for me. Amen. Kung marirealize lang natin kung paano ang Panginoon, iniwan niya ang kanyang trono sa langit, nagkatawang tao siya, nag alipin, hanggang ibinigay ang kanyang buhay sa krus, marirealize natin kung gaano nagmahal, gaano tayo minahal ng Panginoon para lang huwag tayong pumunta sa impyerno. Tapos, hindi mo iwan yung pananampalataya tayo mo. Nagising na kasi ako dito. Dito na ako mamamatay. Ano ba namang klaseng pananampalataya yan? mas magandang pag-aralan natin yung Biblia at saka ka man, mas magandang yung pananampalataya mo ay mas may basihan. Hindi yung, yung dinanggap mo lang sa mga magulang mo, akala mo tama. Ito, yung ito ang nagisnan ko. Dapat dito na ako mamamatay. Hindi po dapat ganyan ang prinsipyo. Yung, yung prinsipyo ng mga Kristiyano ay nag-iisip. Tayo yung naligtas tayo dahil nag-iisip tayo. Hindi naramdaman lang natin. Hindi yung kinilabutan ka, parang, parang pumasok na sa akin yung banal na Espiritu ng Diyos. Parang magbanal na ako ngayon. Oo. Ha? Huh? Hindi yan sa pakiramdam. It's about intellect. It's all about intellect. Yan ay kaisipan. Ginagamitan ng kaisipan. Ha? Huh? Realizing what Christ has done, we will trust Him all the way. I hope you're listening. Subukan lang natin. Imagine nyo lang kung ano ba ginawa ng Panginoon sa'yo. Kung ikaw ngayon ay ligtas, hindi mo kayang bayaran yung kaligtasan na yan. Because it is the gift of God. Di ba? Sabi ng, sabi ng Biblia, yan ay regalo ng Diyos. Kaya pag agregalo, hindi mo kayang pagtrabahuan. Hindi mo kayang bayaran. Ha? Bakit? Kasi, uh, for by grace, I is true uh, through faith, I is saved by grace through faith. And that not of yourself, it is the gift of God. Bakit? Lest any man should boast. Kasi pagka kaya mong bayaran ang mabuting gawa, ang kaligtas na magmamalaki ka. Amen. Kaya nga kung marirealize lang natin kung, ang ginawa, kung ano ang ginawa ng Panginoon sa atin, pagtitiwalaan natin siya sa lahat ng bagay. Sa lahat. I mean, sinasabi ko sa lahat ng bagay. Amen. Sa lahat. Ano man, ipagtitiwala natin sa Panginoon. Ha? Karir mo, ah, pag-aaral mo, o ano mang pinili mong karir. No? Ano mang pinili mong trabaho, ano mang pinili mong negosyo, ipagtitiwala mo yan sa Panginoon. Amen. As in, lahat. Nare-realize ba? Kung ano na ba ginawa sayo ng Panginoon. Kung ikaw ay ligtas sa umagang ito, nare-realize mo kung paakit ka naligtas, kung paano ka naligtas. Dati kang dati kang pasaway? Nare-realize mo yun? dati kang pasaway. Pero ngayon natutok mo sumunod sa salita ng Diyos. Dati kang adik, dati kang uh, adik sa drugs, dati kang adik sa ML, pero ngayon konti na lang. Adik pa rin pala, konti-konti lang. Dating hindi mo mabibreak up, break up yung girlfriend mo, yung boyfriend mo, pero ngayon, hang, andyan pa rin siya. No? Dati rati meron kang hindi magawa na gusto mong gawin pero ngayon nagagawa mo na dati wala ka namang pakialam sa Biblia, dati wala kang pakialam sa church, dati wala kang pakialam sa oras pero ngayon na mong sumunod sa Panginoon, inumpisa mong ma-organize yung sarili mo sa Panginoon. That's why realizing what Christ has done for you, You will trust him all the way. Amen.. The second thing, realizing what Christ has done for you, you will not only trust him all the way, but you will allow him to control your life. Are you listening? Sabi niya sa binasa nating talata kanina, Who is the image? Sa verse 15 ng Colossians chapter 1, Who is the image of the invisible God? The firstborn of every creature, For by him were all things created who, that, we, uh, that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers. All things were created by him and for him. And he is, is, he is before all things, and by him all things consist. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, uh, that in all things he might have. The preeminence. All things were created by Him. Lahat ng banggay ay nilikha niya. Para kanino? For Him. Para sa Kanya, hindi para sa iyo. All things were created for Him, for His own glory and purpose. Sabi niya, and He is before all things, and by Him all things consist. Lahat ng bagay ay nag-exist, nag-exist sa ibabaw ng lupang ito dahil sa Kanya. Siya yung creator ng lahat ng bagay. And He is the head of the body. supreme. ng bagay marapat lang na pangunahin because he is the sovereign God. And realizing what Christ has done, you will allow him to control your life, brethren. Just imagine with me how everything exists. kung paano ang lahat ng bagay ay nag-exist dahil ipinahintulutan niyang mag-exist. Kasama dun, ikaw at ako kapatid. Wala ka ngayon dito kung hindi pinahintulutan ng Diyos na ikaw ay mag-exist. It is the grace of God for you, brethren. How foolish you are if you didn't, if you didn't realize that. And you're still trying to manage or control your own life. Gaano ka kamangmang kung hindi mo yan nare-realize at pinipilit mo pa rin i-manage o kontrolin yung sarili mong buhay, kapatid? Gaano ka kamangmang makinig ka? Young people, tinasabi mo ngayon, mag-aaral akong mabuti dahil gusto kong maging doktor. Mag-aaral ako mabuti. Gusto kong maging lawyer. Gusto kong maging puloto. Gusto kong maging nurse. Gusto kong maging engineer. Gusto kong maging teacher. Gusto kong maging architect. Gusto kong maging dentist. Gusto kong maging military officer o military police. Gusto kong maging professional someday. Kaya ka nag-aaral ng mabuti ngayon. Kapatid, gusto ko lang ipaalala sa iyo, kung hindi yun ang plano ng Diyos sa iyo, hindi yan mangyayari sa buhay mo. You better include God in your plan. Because Solomon said in Proverbs chapter 19 verse 21, there are many devices, many plans in the in a man's heart. Nevertheless, the counsel of the Lord that shall stand. Ang mama, mananatili ang mangyayari pa rin sa buhay natin ay kung ano ang kalooban ng Diyos. Marami kang plano sa sarili mo. Young people, pero pag hindi yan paano ng Diyos sa hindi yan mangyayari. Amen. Minsan, mas maliit ang plato na, trato natin sa Panginoon. Ulitin ko. Christ is the head of the church. Bakit ko nasabing maliit ang trato mo sa Panginoon? Ha? Paano ko nasabing maliit ang trato mo sa Panginoon? Bakit? Kasi minsan, mas marami kang time sa pag-aaral mo at wala ka ng time sa Panginoon. Are you listening? Kayong mga estudyante ang kausap ko. Ayaw mong umabsent sa, sa school mo. Ayaw mong malate sa school mo. Kung pasa ka ng pasa ng, ng, ng na-accomplishment mo sa school, pero sa church, lagi kang absent. Pag magsisimba ka man, lagi ka pang late. Parang kayo rin mga nagtatrabaho. Ayaw nyo may tardiness sa trabaho nyo. Ayaw nyo mabawasan yung sweldo nyo. Ayaw mong malate. Ayaw mong umabsent. Pero pag sa chest, okay lang umabsent. O oh okay lang malate. Gaano tayo kamangmang na napakaliit ang trato natin sa Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Gaano tayo kamangmang kapatid Ha? Huh? Instead of realizing what Christ has done for you and allow Him to control your life, maliit ang pag natin sa Diyos? Samantalang sa Kanya galing ang lahat ng bagay na meron tayo? Anong meron ka man, pinagmamalikin pinagmamalik ngayon, galing yan sa Diyos. Buhay mo ay galing sa Diyos. Katalinuhan mo ay galing sa Diyos. Kalakasan mo ay galing sa Diyos. At any one time, pwedeng tanggalin sa iyo ng Diyos yan. Tignan niyo kung paano kayo nagiging mangmang -mang minsan. Minsan mas matalino pa yung mga anak niyo sa Sunday school. Yeah. Kasi alam nila yung 10% eh. Alam nila yung tithe, pag sinabing tithe, the first 10% of your income. Are you listening? Pag sinabing tithe, first tenth, hindi the last, the last tenth. No? Sa lahat ng income mo, yung first tenth sa Panginoon yan. Kaya yung, yung dinadala natin sa church, yung ibinibigay natin sa ating offering. Yung tithes ang ating offering. Iba yung offering sa tithes. Yung tithes is the, tenth, the first 10% of our income. Pero tingnan mo, paano tayo nagbibigay ng ating tithes? Yung mga anak niya, pag binibigyan niyo ng limang piso, minsan hindi na nila binabawasan ng tithes, binibigay nila yung 100%. Yan yung gustong klase ng pananampalataya meron tayo. Yan ang gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng pananampalataya. Pananampalataya ng kotulad ng bata. Ibibigay niya ang lahat ng na nasa kanya. Bibali, bibali na kung ano mangyayari sa kanya bukas. Bakit? Nagtitiwala siya. Nagtitiwala siya. Meron siyang magulang eh. Hindi siya gugutumin. Eh ikaw, bakit hindi mo maipagtiwala? Para bagang hirap. Kaya mo kung gano'n tayo ka mangmang -mang minsan. Nahihirapan tayo mag-confuse ng 10%. Hindi pa natin alam na yung 10% ng 100 ay 10 pesos. Madali natin confuse yun pag maliit. Ay, 100 pesos kasi 100 pesos ang 10% ng 1,000. Ibibigay natin yan sa sobre, oy 100 pesos, my tights. Di ba? Tapos pag kumita ka ng 5,000, bibigay mo lang 500 pesos. This is my tight. Pero pag dumating na sa 2,000, kasi kakumita ka ng 20,000, 20, nahihirapan na tayo magbigay. Nahihirapan na tayo mag-compute ng tama. Help me out. tiba? Naira po tayo mag-comput. Tama ba to? May sarili kang computation pagdating sa'yo. Naniniwala ka sa prinsipyo ng Biblia. Naniniwala ka sa iyong church. Naniniwala ka sa katuruan ng Biblia. Pero merong kang hindi pinaniniwalaan. And that is the tides and offering. Kapatid, yan ang magpipigil sa paglago mo pag hindi mo pinaniwalaan ang lahat ng itinuturo ng Panginoon. Amen. Kapatid, tututo na tayo. Kaya ang mas magandang palakihin itong mga Sunday schooler natin. Pag ito ang maging naging professional balang araw, yan yung mga faithful na mga mana ng palataya. Pero kayo mga magulang ay nahihirapan kayo maging faithful sa inyong tithes and offering. Hindi nyo na nawawala na, na, hindi nyo na alam mag-compute pagka tithes na ng 100,000. Nangihinayin na tayo, ano yan, Kapatid, saan ba galing yan? Sa Panginoon naman galing yan eh. Kumita ka ng 10,000, isang libo. Kapatid, manginayang ka ba sa isang libo? Samantalang yung, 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 yung kung paano mo na-acquire yan ay dahil sa Diyos. Eh kung tinanggalan ka ng kalakasan ng Diyos, o kaya naman tanggalan ka ng hangin, kung hinihiga ka, tanggalan ka kasandali ng hangin, oxygen. Punta ka sa hospital, magbabayad ka doon ng oxygen. Imbis na yung pera mo na pakinabangan ng Panginoon sa gawain niya, napunta pa sa ospital. Samantalang meron ka sana magandang kalusugan kung naging faithful ka lang sa pagbibigay mo sa Panginoon. Kapatid, ulitin ko, magulang, tayo yung disciple, tayo yung teacher ng ating mga anak. Paano natin ituturo sa kanilian kung tayo mismo hindi natin magawa? Hindi natin ma-practice? Kapatid, ako po eh. Somebody can testify? Kayong mga tapat sa pagbibigay, alam mo na hindi ka nagkukulang? Amen. Pero kayong nagkukulang, kung bakit laging kulang. Laki naman ang kinita mo, pero kulang pa rin. Bakit? Hindi mo inuuna ang Panginoon. Sa kaya nga ka sabi ni Paul, he might have the preeminent. Siya dapat ang pangunahin sa buhay natin. Huwag natin kakalimutan. Pag kumita tayo, yan ay dahil sa Panginoon. Pinahintulutan ng Panginoon na ikaw ay kumita. Dahil kung bigyan ka lang ng karamdaman ng Diyos, hindi ka, Hindi ka kikita. Kaya nga pag kumita ka, ipagtapat mo naman sana sa Panginoon. Ha? Kaya nga sabi ng Biblia, yung, yung ipon ng ipon, yung, ma, hindi ka marunong magtapat, yung ipon ka lang ng ipon, para ka lang nag-iipon ng pera sa butas na bulsa. I nararanasan nar nararanasan at naintindihan nyo yung sinasabi ko. Kayo mga faithful sa giving, alam po na unawaan yung sinasabi ko. At kayo rin na hindi pa kayo nagiging tapat sa pagbibigay nyo sirasa hindi nyo pa naunawaan, hindi pa naabot ng inyong pangunawa ng inyong mathematics na yung 10% ang ibig sabihin ng tithes. Amen. The first tenth, the, hindi the last tenth. Hindi gagastos muna bago, bago magta-tithes. The first tenth, pag kumita, ito yung tithes ko, kumita ako ng isang, isang lipo, yung 100, ito tithes ko. Kung gaano ko kamahal ang Panginoon, dito ko ilalagay yung aking pagmamahal sa Panginoon. Mas malaki sa aking tithes. Alam mo, kami pinalaki ng church sa Tagig. Of course, nung una, nahihirapan ako niyan. Bakit? Mula sa pagbabakslide, mula sa, sa, sa pagkabaon sa utang dahil sa pagbabakslide, tapos biglang gusto mo maging faithful sa tithings, eh, struggle talaga. Pero nung natutunan ko yan, nung natutunan ko yan, kapatid, pag, pagka mauutang ko, may, may mga pagkakataon, Panginoon, pwede bang utangin ko muna to? Kapatid, sabi ng Biblia, hindi mo pwedeng utangin. Pag kinuha mo yun, ninanakaw mo, pera kasi ng Diyos yun eh. At pag ninakaw mo, pag tinabi mo, yung hindi para sa'yo, pag ginamit mo, hindi para sa'yo, sabi ng Biblia, ay curse yan sa'yo. Huwag kang magtatago ng accursed thing. Hindi yan para sa'yo. Para sa Panginoon yan, huwag mong itatago yan, huwag mong gagamitin yan. Para yan sa Panginoon, ibigay mo yan sa Panginoon din para pagpalain ka ng Panginoon. Amen. Kapatid, you better listen, you better believe it before it's too late. Ha? Mas magandang ma-realize na natin kung anong mga bagay na ginawa ng Panginoon sa atin para pag pagpahintulutan natin siya na mag sa buhay natin. Amen. Hayaan natin ang Panginoon ang kumontrol sa buhay natin. Huwag kang magpakontrol sa sistema ng sanglibutan na ito. Amen. Kasi yung, ang sanglibutan na ito ay maraming demand. Mahirap mag-cope up sa demand ng sanglibutan na ito. Hmm? Buti nga, ngayon, na ayo yung, yung load, hindi na siya kapritsyo ng araw, kapritsyo yung load eh. Yung wifi o yung uh, internet, kailangan na natin ngayon. Tulad din ng sasakyan, kaya tayo nagpipay ng sasakyan, kailangan naman talaga natin ng sasakyan. Kung nagdi-desire ka magkaroon ng motor, magbisikleta man o sasakyan man, hindi na yan, hindi na yan na uh, evil desire necessity natin to ngayon. Pero paano natin maatin yan kung hindi tayo magiging matapat sa Panginoon? Hindi tayo magiging katiwala ng Panginoon sa lahat ng bagay na ipinagtitiwala sa atin. Tell me. You, you want to be blessed? Amen. Amen. Pakitaas ngayon kamay yung ayaw niyang pagpalain siya ng Diyos. Pakitaas ngayon kamay yung gusto niyang curse ang matanggap niya mula sa Diyos. Come on, pero tignan niyo yung ginagawa niya pag hindi kayo naging faithful. Let's open the, the book of Malakay. Balikan lang natin sandali para makita niyo kung ang kahalagahan ng salita ng Diyos sa buhay natin. Malakay chapter 3, a familiar passage. Ilang beses mo na ito nairinig pero parang hindi mo siya kaya naniniwalaan. Aantahin mo po bang mangyari sa'yo yung bagay na hindi mo inaasahan bago ka maniwala. Malakay chapter 3 in verse 8, starting in verse 8, pakisundan sa inyo mga Biblia, are you there? Sabi dyan, will a man rob God? Ninanakawan ba ng tao ang Diyos? Yet ye have robbed me. But ye say, in, we have robbed thee? Saan ang sagot ng Panginoon? In tithes and offerings, hindi lang tithes, kundi offerings them. Ye are cursed with a curse, for ye have brought me. Ikaw ay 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 sinumpa ng isang sumpa dahil ikaw ay nagnakausak Even this whole nation, house and, and prove me now therewith. wit. Say it, the Lord of hosts. If I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing that there shall not be room enough to receive it. Walang sapat na kalalagyan kung ikaw ay bibigyan ng isang pagpapala lang ng Diyos mula sa langit. Tingnan mo buta sa verse 11. And I will rebuke the devourer for your sakes sasawayin ng Diyos yung mga malalapa, yung kukuha ng kabuhayan mo, hindi kanya pa iintulot ang magkasakit para hindi ka kumita. And he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruits before the, before the time in the field, said the Lord of hosts. Tell me, you want blessing or cursing? Kayo ang kausap ko ah. Do you want to be blessed? Yeah. Then be faithful in tithes and offering. Yeah. Kapatid, hindi ito pinipress sa pulpito para lang para kumita ang pato. Kapatid, kahit ako man ay nagbibigay ng aking tithes and offering. Yeah. Hindi ko gusto na ako kayo magbigay para sa hindi yan para sa akin. Para yan sa gawain ng Panginoon. Dahil gusto kong pagpalain kayo ng Panginoon. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Yeah. Makikita niyo naman yung church natin sa tagig kung paano pinagpala ng Panginoon. Kayong mga galing doon. Ha? Kung paano pinagpapala hanggang ngayon pinagpapala ng Panginoon. Bakit maraming membrong uh, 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 faithful sa kanilang tithes in offering? Ha? Pero sa atin, of course, nagugulumihanan ka pa. You're still doubting. Ha? Bakit? Hindi mo ba ba realize na yung, yung, kaligtasan mo hindi mo kayang pag hindi mo kayang bayaran? Ha? Ngayon ay tiyak mong pupunta ka sa langit because of the grace, mercy and grace of God. Kaya mo bang bayaran 'yan? Yung kalakasan mo ngayon, kaya mo bang bayaran? Yung iyong talento, kung meron ka mang talento ngayon, sa iyo ba galing yan? Hindi ba galing sa Diyos yan? Kapatid, kung nakapag-aaral ka man at nagkaroon ka ng talento, yan ay biyaya ng Diyos sa'yo. Meron ditong isang bata na gusto man niyang mag-aaral pero nahihirapan na siyang matuto. Pero kagandahan doon, meron siyang... Meron siyang desire na matuto. Meron nga siyang desire magturo eh. Kahit ano lang. Pambira, nakakahiya kayong mga marung, may mga pinag-aralan? Nakakahiya talaga sa part Nakakahiya yung sa part natin. Alam mo kung bakit? Itong walang pinag-aralan, nagtuturo, nagdi-disciple ng isang bagong kristyano at nagtuturo kung paano mag-soul winning. Kapatid, hindi marunong yung sinasabi ko sa yung nagtuturo. Hindi marunong magbasa. Ikaw na napakagaling mo magbasa, napakagaling mong mag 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 magbasa, mabilis magbasa, mabilis matuto, pero wala kang disciple na tinuturuan. Kahit yung anak mo, hindi mo maturuan kung paano mapalapit sa Panginoon. Amen. I hope we're listening. I hope the message is clear. Tapos na ako. No, masaya na kayo. Pwede lang isuot yung sapatos. Pwede nang mag-retouch. Meron pa akong dalawang puntos. Ubusin na natin ngayon. Mamaya, wala na tayong service. Alright? You're realizing what Christ has done for you and for me. You're realizing what Christ has done, you will trust Him all the way. The second thing is, you will allow him to control your life. Don't allow the system of the world to control your life. Yung sistema ng sanglibutan, yung gustong kumontrol sa'yo para hindi ka maging faithful sa Panginoon. Kaya nga, kahit alam nung Sunday, araw ng pananambahan, tinatamad ka pa nga eh. Yan yung sistema ng sanglibutan. Pwede ka naman mag-online eh. Kaya ngayon iba sa inyo na sa online. Di ba? Kasi ayaw niyong makitang hindi kayo nakabihis. At tinatamad kayong bumangon. Ah, sinasabi ko yung mga able, pero yung mga disabled, I mean, unable, hindi kayo <laughs> hindi kayo makakapunta dahil for some reason nandiyan kayo sa malayo, nandiyan ka sa La Union. Nandiyan ka sa Amerika, nandyan ka sa Middle East, of course, hindi ka makakarating dito, pero kasama ka namin ngayon dito. At naniniwala ako na ikaw ay nagpe-pay attention at ikaw ay nakabihis pang simba. Pero kayong mga nakapambahay, hindi kayo kasama, hindi namin kayong mga kasama nagsisimba, nanonood ka lang. Hindi ka nagsisimba. Kasi yung nagsisimba, nagpa-participate. Yung nagsisimba, yung, yung kanyang tithes in offering, ipapadala niya pa rin sa, kanya, sa GCAS. Pero kaya kaminsan di nagtitiba kasi ayaw mong magbigay ng tithing and offering. <laughs> Burnout. Amen. I hope uh, naunawaan po natin yung ating pinag-uusapan. Bumalik po kayo mga may hapon kasi may maganda po po tayong pag-uusapan. No? Pertaining to this message. Try to realize what Christ has done for you. Subukan lang natin. Ano nga bang ginawa sa akin ng Panginoon? Si mo mabuti. Mupo ka sa isang tabi. Sabi mo, ano na nga bang ginawa sa akin ng Panginoon? Dati-dati nung wala pa ako sa church, lasinggero ako eh. Nagtatapon ako ng pera sa alak. Dati-dati, nung nasa sanglibutan ako, nagtatapon ako ng pera ko sa sigarilyo. Sinusunog ko yung pera ko sa pamamagitan ng sigarilyo para magkasakit ako. Pero salamat Panginoon, wala ka pa rin sakit ngayon. Biyaya ng Diyos sa iyo yan. Na, bago ka nagkasakit, nasa church ka na. Bago ka makarating sa church, grabing pasaway mo, tigas ng ulo mo. Gusto ka ng hambalusin uh, sa ulo ng nanay mo eh. Pero salamat sa Panginoon, nandito ka pa rin. Di ba? Bago ka makarating dito, adik, sobrang adik mo sa ML. Ang nagtataka lang ako, ba't hanggang ngayon adik ka pa rin? Patago-tago ka pa rin. Dati kang adik sa TikTok, hanggang ngayon, adik ka pa rin. Ang kagandahan lang ngayon, hindi mo na pinapublish sa multimedia. Doon ka na lang sa kwarto palagi. Kaya lang, napicturean ka, na, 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 ka ng kapatid mo. Kaya naisend niya pa rin nakita ko pa rin. <laughs> ha? Dati rati, grabing bulakbul mo sa school eh. Hindi ka naman nag-aaral eh. Ha? Mahabol mo lang sa nanay at tatay mo baon eh. Lagi ka na lang may project. Pero nung nakarating ka sa church, napahalagan mo bawat sentimong binibigay sa iyo ng magulang mo. Narealize mo kung gaano kahirap ang trabaho ng tatay at nanay mo para lang mapag-aral ka. Ha? Tapos ngayon nandito ka na, manghihinayang ka pa ba na ipagtapat yung iyong tithes and offering? Wala akong kausap. Pag yan talaga pinag-uusap, tahimik ang congregation. Pag tithes and offering talaga, tahimik talaga ang maraming kristyano. Pero kapatid, pag natutunan natin to, magiging masaya tayong kristyano. Ah, magiging masaya tayong Kristiyano. Kahit maubusan ka ng pera, parang wala, parang may pera ka pa rin. Oo. Yun yung Kristiyanong tapat sa pag, pagbibigay ng kanyang tithes and offering. Yung kahit wala na siyang pera, pero masaya pa rin siya. Nakakaawit pa rin siya. Nakakapunta pa rin siya. Pero kita mo yung may problema sa tithes and offering. Pag Sunday, pag wala na siyang pera, ipagpapalit niya yung, yung Sunday, yung church sa trabaho. Bakit? Habol lang, habol ang blessing. Naalala niyo yung illustration ko ng blessing? Sabi ng Deuteronomy, pagka sumunod ka lang sa salita ng Panginoon, hahabulin ka ng blessing. Pero pagka habol ka ng habol ng blessing, kasi hindi ka sumusunod sa salita ng Diyos. Amen. Gusto nating habulin tayo ng blessing. Amen. Then, be faithful. Amen. Amen. Amen ang bagay na napakahirap gawin sa buhay ng kristyano. Actually, yan talaga ang pinakamahirap. Yan talaga yung pinakalate na nagmamature sa atin. Yung ating pagbibigay sa Panginoon. Tinatansya pa natin, magbibigay nga ba ako ng ano o hindi? Baka gamitin lang ito ni Pastor. <laughs> Kapatay, pag mo na may gagamit niyan, gagamitin naman talaga ni Pastor yan para sa gawain ng Panginoon. Ha? hindi pang personal, kundi para sa gawain ng Panginoon. Kasi kasama yan sa paglago. Kapatid, eh, nag-pandemic na, hindi tayo nakaramdam ng, na, ng na, na, nahirapan tayo eh. Na maraming mga churches na, na nagsara. Na-realize mo ba yon? Pero tayo tuloy-tuloy tayo, hindi man kayo nakakapunta dito ng una, pero kasama pa rin namin kayo sa virtual. At nung during the pandemic, saka tayo nagkaroon ng church building. During the pandemic, saka tayo nagkaroon ng junior church, pagkabat hindi patapos, pa tapos. Inaantay po ng Panginoon yung pagtatapat mo sa pagbibigay ng tithes and offering para matapos yan. Amen. Sa, isang, sa ibang mga bagay, faithful tayo. Maliban na lang sa tithes and offering. Why is that? Bakit ganon? Pero gusto natin pagpalain tayo ng Panginoon. Amen. Talagang mahihiyan talaga. <laughs> Gusto natin pagpalain tayo ng Panginoon. Amen? Bakit tila pagka hindi kayo naniniwala pag ito ang usapin sa church? Kapatid, proven na ito, proven na ito na mga Kristiyanong nagtapat sa Panginoon. Pinagpala na yung mga pinagpala dahil sa pagtatapat sa tithes and offering. Tapos ngayon, nagdududa pa rin tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Samantalang na, hindi pa natin narirealize ang lahat ng bagay ay nag-exist dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ikaw pa kaya na ay hindi pagpalain ng Diyos kung magiging tapat sa Diyos. Parang hindi pa rin talaga ako kumbensido. Pasensya na talaga. Masakit na yung lalamunan ko. Tama na muna yan. Parang hindi ko kayo matinag. Anyways, malalaman natin yan sa mga susunod. Maybe, not this time, but maybe next time. No? Kapatid, ang gusto ko lang talagang mangyari sa inyo ay pagpalaing kayo ng Diyos. How I pray na kayo ay pinagpapala ng Diyos. Na darating ang panahon na sisikip yung lugar natin kasi lahat kayo pupunta rito may sasakyan. Na? Lahat mga naka-bisikleta. <laughs> no, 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 no. Lahat may four wheels. Ha? Kapatid, nung nakarating ako sa church, puno ako ng utang. Pet, sinet ko sa mind ko, I want to be faithful to God in all things. Nahihirapan ako, yes. Nag-struggle ako, yes. Nag-umpisa kami sa palakad-lakad mula kampo hanggang sa church. More than three kilometers nilalakad namin konting pagtatapat, pinagkalooban kami ng Panginoon ng motor. Hindi na naglalakad, mga, mga, anak ko na lang naglalakad habang binabalikan ko sila habal-habal. Hanggang nakita ng Panginoon, yung pagkasakripisyon namin, may nakakita ng membro, binagyan kami ng sasakyan. Binibigay lang doon yung sasakyan. At napakinabangan ko yun sa area, hanong nag-area leader ako doon, napakinabangan ko yung sasakyan Yung yun, bagamat minsan tinitirik ako sa gitna ng, NLEX, ng SLEX. At least paminsan-minsan lang yun. Oh. At nakarating pa nga rito yun, di ba? Hindi na. Ah, si Bumble Bina yung nakarating dito. Si, si Black Beauty yun. Doon natutong mag-drive si Joshua, doon natutong mag-drive si Buddy. Pero ngayon napapakinabangan nila na yung skill na yan. Dahil yan kay Black Beauty na binigay ng faithful members of the church. Pagkatapos niya, nagkaroon kami ng Black Beauty, nakarating na dito si Black Beauty. Ah, si, si Bumblebee, sorry. After ni Bumblebee, meron tayo, nagkaroon tayo ng istima. Pagkatapos ni istima, ayan na, mga karag-karag na. <laughs> But we're praying, ha? Huh? Kasi hindi pa tayo tapat eh. Ha? Huh? Pag malamang na yung faithful sa church, palagay ko, bibigay sa atin yan ng Panginoon. Subukan ko nga sinong gustong magtapat. Gusto niya magkaroon ng bagong L300 pakitaas. <laughs> taas yung may gusto magkaroon ng bagong L300. Taas! Pakibilang nga, pakibilang. Taas, taas, pakibilang. Ilan? Please. Ilan, ilan? Ha? Ha? 17. Alam mo iba sa inyo, kaya hindi kayo makapagtaas. Alam nyo yung susunod eh. <laughs> yung bagong L300 doon, ngayon, pinakamurang monthly ay 20,000 pesos. E ilan ba tayo? Sa tigi isang libo lang natin. E di mayroon na tayong bagong L300. O, sino magtataas ng kamay? 1,000 libo ako. Monthly. O, kita mo, monthly. O, konti na lang, di ba? Kanina gusto niya magka-Health 3 pero ngayon yung magbibigay na ayaw niya na <laughs> ganyan tayo mga kapatid. Ganyan tayo ka-unfaithful. But I want to, I want you to be blessed by God. Ha? By simply being faithful. Ha? Maging faithful lang tayo sa mga bagay na pinagtatapat sa atin ng Panginoon. Subukan mo lang. Kahit wag ka muna mag-commit ng Panginoon 300 na 1,000, hindi na magtapat ka lang muna sa iyong tithing offering. And tignan natin pag hindi ka pagpalain ng Panginoon. Ang challenge nga sa amin ni Pastor Hill yan eh. Subukan mo lang kapatid, magtapat. In two years time, pag hindi ka pinagpala ng Panginoon, bumalik ka sa akin. Hindi, hindi ako makabalik sa Panginoon. Hindi ako makabalik kay Pastor after two years. Hindi pa ako pinagpapala. Bakit? Alam ko meron akong hindi, hindi ako tapat sa pagbibigay ng aking tithing offering. Ha? pero ganoon pa man, hindi ka naging tapat, ang Diyos ay tapat pa rin sa'yo, kaya hanggang ngayon, nandyan ka pa rin. Amen. That's how God is faithful to us. Kahit gaano tayo ka-unfaithful sa Panginoon, kahit gaano tayo pinagbabawalan ng Panginoon sa isang bagay na hindi pinagagawa sa atin, pero ang Diyos ganun ka-tapat, ganun ka-gracious, ganun ka-merciful ang Diyos sa atin. Amen. I hope the message is clear. Is the message is clear? Be back at 4 o'clock this afternoon for the continuation of the message. I want you to be blessed, brethren. Gusto ko kayong pagpalain. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Bago pa sana pumarito ang Panginoon, makita natin yung kamay ng Diyos sa buhay ng bawat pamilya natin. And by the way, hindi lagi ang pagpapala ay nasa material sa pera. Hindi. Hindi yung magkaroon ka lang ng kapayapaan sa bahay mo, blessing na yan. Kahit wala kang pera, hindi kayo nag-aaway ng misis mo, blessing na yan. Kesa marami kang pera, lagi naman kayo nag-aaway. Anong pinag yan? Pera. Di ba? Curse pa rin. Kaya nga maging faithful tayo. Kahit maliit lang yung kinikita mo, maging tapot ka lang sa Panginoon. Tignan natin pag hindi ka pagpalain ng Panginoon. I hope the message is clear. Amen. Christian will do the right thing. Christian will do the right thing if he know or if he realize what Christ has done for him. Gagawin ng isang Kristiyano yung tamang bagay pag na-realize niya kung ano ang ginawa ng Panginoong Hesus Kristo sa kanya. I hope the message is clear. Tayo pong lahat mayo. at tayo pong manalangin. Dakilang Diyos, ang mga kapangyarihan sa lahat, nagpupuri po kami, nagpapasalamat sa natapos po namin pag-ahayag ng inyong mga banal ng salita. Thank you so much, O oh God, for your word. Thank you for the message. I pray na patuloy po itong pagpalain sa puso at isipan ng bawat nakapakinig. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan ang kalwalatian po sa inyo at patawad sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming samadalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.